Ito na guys, nakabit ko na. Alright. Hello guys, I'm here again. May bili naman ako sa Shopee. Ayan o. Kakabit naman natin to sa ating auto. Tingnan natin kung paano ikabit. Guys, so bumili ako ng muffler tip sa Shopee. Ayan, ganda niya guys, no? So subukan natin ikabit guys. So ito pala dapat pala dito, special tool. Try natin guys paano. Ito na guys, nakabit ko na. Alright. Tapos na. Ito siya. Kita ba sa malayo? Kita naman. Yan. So, ganyan guys ang pagkabit guys. Thank you for watching. Lagay ko pala yung link sa Shopee kung gusto nyo bumili nito. Yan. Bye bye.